Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang... Misa, sasama sa misa. Sa mata, tatama. Sisa, sasama, sisa. Mais, ang mais, ni ama. Ang mais, isang mais ng mama. Isang mais ng ama. Isa, isama, isang, isasama. Isasama, iisa, ang isasama ng ama. Mesa, ang mesa, iisa, ang mesa sa misa. Niya, ama niya, ang ama niya. Isa, ang misa, iisa, ang mesa. Misa ng masa. Sasama sa misa. Sasama sa misa ang ama. Sasama sa misa ang isang ama. Masama ang tama ng mesa sa mata ni sisa. Sa mesa, tama ang mata ni sisa. Iisang sasama sa misa ang ama ni sisa. Sasama sa misa ang ama at mama ni sisa. Ang tamis ng mais sa mesa ng mama. Matamis ang mais ni mama sisa. Ang isasama ng mama sa misa ay iisa. Mama sa misa ang ama ng mama. Ang isasama ni mama sa misa ay sisa. Sumama sa misa ang ama ni mama. Isang mama ang sumama sa misa ng masa. Ang isasama ng ama sa misa ay si mama. Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo?